fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Dzxl Pulso ng Metro! 42 minutos makalipas ang alas 12 mga kasama. Pulso ng Metro, kasama pong inyong lingkod, Radyo Rod Marcelino. Diretso muna tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa press briefing, mga kasama ni Secretary Harry Roque. At ang isa sa mga pag-uusapan siguro rito mga kasama, yung IATF na pinayagan ng magbukas ng mga sinihan ngayong araw sa limited capacity lang at iba pang mga gatherings. So po, pakinggan po natin. Ay pinagpaliban muna yung sinihan. Oo. Sige, pakinggan nga natin. Opo. Ang tanong po niya, what kind of payment does the President want in exchange for allowing the VFA to continue our COVID-19 vaccines part of it? Pakistan got 16 billion. We think we should get something similar or close to that amount, but definitely not the amount we're currently getting. Ang fourth question po niya, why did he now decide to make more demands on the US to continue the VFA? Well, dahil nagkakaroon nga po ng usapin na nagsabi rin ng mga Amerikano na nais nilang ipagpatuloy yung ating kooperasyon, no? At nais nilang ipagpatuloy ang VFA, no, nakabahagi ng Mutual Defense Treaty. Thank you, Secretary. Thank you very much. Kay Trish, tirada na tayo. Hi, good afternoon, folks. Sir, first question on the VFA. We're just wondering, does the government share the view of some experts that VFA or the presence of American troops have in a way been helpful to the Philippines in terms of protecting our territories, our waters to be particular? Hindi ko po alam kasi matagal na yung VFA nagka-problema naman po tayo dyan sa West Philippine Sea. In fact, naalala ko po nung kami po ay nag-oral argument sa constitutionality ng VFA kung saan naging kliyente ko si dating Senate President Vito Salonga, si Justice Carpio noong mga panahon na yon ay kakampi ko at ang sabi ni Justice Carpio, bakit nandyan ang VFA, nandyan ang Mutual Defense Treaty, nawala sa atin ang panatag, nagkaroon ng malaking presensya ang mga Chino dyan sa West Philippine Sea, no? Kung talagang tinupad ng Amerika yung kanyang obligasyon na bigyan tayo ng saklolo pag tayo'y linusob, marami ng pagkakataon na wala na sa ating isang isla, hindi lang panatag, no? Hindi naman po tumulong ang Amerika. Ang naging consistent position ng Amerika pagdating dun sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, I quote, America does not take sides in the ongoing territorial controversy. So ang tanong ng lahat, para kay pa nga ba yung Mutual Defense Treaty na yan kung hindi natin magagamit kapag nawawalan tayo ng teritoryo? Sir, ito pong demand ng Pangulo, in a way, is it largely also because that we need funds for our COVID response? And ito po bang usapin na to, is this something that has been raised formally to the US? Because some say it's a very undiplomatic move that time. It somehow painted a bad image about the Philippines daw po. Diplomacy is only about niceties, but the policy remains the sole prerogative of the president, because the president is the sole architect of foreign policy. So that is the policy of the president, either way you put it. Sir, yung doon na lang po sa COVAX, no, I think I just want to stress on the point about sa documents. Meron pa po ba tayong document na hindi nakakomply? That's hence the delay in the arrival of vaccines. Where are we in terms of submission of these documents po? I have heard Secretary Galvez personally say that the ball is in the hands of the manufacturers. Lahat po ng dokumento na ibigay na natin, inaantay na po natin yung kanilang pirma sa supply agreement.
But right now, sir, there is still no exact date po, no, of arrival of any brand. 23 po, Sinovac. Sir, one last, because there's a survey by the DILG saying that only 30% in Metro Manila are willing to get vaccinated. Where do you think are we having a problem in terms of convincing Sa catch-20. the people? And kagaya po nung nabanggit ni Dr. Padilla po kanina, that it would be nice, to have celebrities, priests join them, but not part of the priority. Is IATF somehow open to easing, or NTF open to easing the categories for vaccination to include these people, these somehow influencers? Well, I think the president has said that he will now have himself vaccinated publicly. He only has to announce when it will be done. And that's, of course, in recognition of the fact na nag-aantay ng sinyalis ang taong bayan, no? Kung talaga sila ay magpapabakuna o hindi. So I think that is a policy that we will now pursue. Sinabi na rin po ni Senator Bongo na ibang mga high officials should volunteer, and they have in fact volunteered. LGU mayors have said that they will volunteer to be first in line for the vaccination. Ang aking ine-emphasize lang, wag naman po kapag nauna mga namumuno, sasabihin VIP na naman. Gagawin lang po natin yan dahil nga kinakailangan mapataas natin yung kumpiyansa na ating mga kababayan na magpabakuna, hindi po dahil sila ay VIP. So sir, final na po, the president will get vaccinated. And sundot ko na lang din sir yung question, the VP also expressed intent or her willingness to be among the first get vaccinated to boost confidence. Will there be an allocation also for the vice president? Hindi ko po alam. I leave that to the DOH because the president has said, okay, if you want me to, and there's public clamor, he said he will. I do not know if there's also a public clamor for the vice president, but I also know that in terms of priorities, the president is a senior citizen, no? And entitled to priority. I have comorbidities. I'm also entitled to some priority. So let's see if the VP will fall under any of the priorities. All right, spokes. Salamat po. Maraming salamat po. Yusek Rocky, please. Secretary, question from Pia Gutierrez of ABS-CBN. Will President Rodrigo Duterte certify as urgent the bill that will allow LGUs to directly purchase COVID-19 vaccines? As I said, it's not just certification. It is an appeal to Congress that it is an urgent administration measure which should be passed right away. Thank you, Secretary. Yes, punta na tayo kay Melo Acuña. Melo, for your information, I partook of your birthday handa before the press briefing. So kung makikita mo, cool na cool ako ngayon dahil busog na ako. Salamat sa iyong chicken at iyong kare-kare. Ganun pala dapat, para cool na cool ako. Kinakailangan magpadala ka palagi ng pagkain. Secretary. Yeah. Let me just have several points. Kung titingnan na po natin, yung Mutual Defense Treaty na magdiriwang na ng ika-70 anibersaryo, ito po ba'y nakatulong sa Pilipinas on a cost-benefit ratio? Because if it is not, then why prolong the agony? Number one. Napakahirap naman pong sagutin yan. That requires a treaty, no? In any case, so I don't think I can answer that in one press briefing. No? Sabihin na lang natin, it has had its advantages and disadvantages, but for now, what the President wants is if we want to continue using our territory, we want just compensation for it. Hindi barya, hindi bulok na mga equipment. Yung mga dumating pong equipment, binili po natin yan, hindi po yan binigay. Number two, meron po kayang pagbabago sa policies ang American government under President Biden tungkol sa issue ng relasyon sa Pilipinas at South China Sea or West Philippine Sea? Hindi ko po alam. Pakitanong yan sa American spokesperson. Alright. Ano po kaya ang posibilidad na magkaroon ng impact yung pagkakahirang sa bagong kapalit ni Fatou Bensouda doon sa reklamong nakarating sa ICC tungkol sa Pilipinas?
Well, as I said po, no, unang-una, nag-congratulate po tayo kay Mr. Karim Khan na kasama natin sa list of counsel ng ICC. Naging bisita na po rin natin siya. At inaasahan po natin na ipatutupad po at i-apply ni Mr. Khan yung jurisprudence sa UK, yung reklamo na di umano'y may mga war crimes ginawa ang mga UK na mga kasundaluhan sa Iraq, no? At ang naging desisyon ng kanyang predecessor ay dahil handa namang mag-imbestiga at lumitis ang mga Briton, ay hinahayaan na niya mga Briton na mag-imbestiga at mag-investigate. We're hoping that this Mr. Khan will apply jurisprudence issued by the court relative to his home country also to the Philippines. Yeah, very briefly po para kay Dr. Ernesto Domingo. Go ahead, Kayo please. po ay isang dalubhasa sa larangan ng kalusugan. Nabanggit po ninyo yung kahalagahan ng primary health care. Sa tingin po ba ninyo nakatulong ang devolution ng health services para maisulong ang primary health care sapagkat batid naman natin na iba-iba ang agenda ng local government units pag sila na ang nasusunod? Dr. Domingo, please. Sa totoo po, malaking problema yung pagka-devolve. Dahil gaya ng sinabi ninyo, pagka ating in-implement ang universal healthcare, integration is very, very important. Pero ang maganda po dito ay nagtanong po ako sa DOH kamakailan, walang 2 linggo, kung nasaan na sila sa implementation ng universal healthcare. Ang sinagot po sa akin ng USEC na pinagtanungan ko at meron ding dokumento, ito po, advanced na raw po yung kanilang tinatawag na management integration na binigyan lang sila ng 3 taon to finish. Ang ibig sabihin po ng management integration is lugar na kanya-kanya, yung pong health services will be integrated sa level po ng gobernador or provincial. Malaking bagay po yon sa implementasyon. Pagka po yan ay nasa level na ng governor, maiiwasan po yung pagkakanya-kanya na nakikita natin ngayon. Dahil sa ngayon po, halimbawa, kahit na yung pag-appoint sa mga health worker, nasa sa poder ng mayor, siyempre po, iba-iba bawat town sa policy. Pag po yan na-integrate at the level of the governor, medyo mas smooth na po yan. We are very hopeful that that will facilitate the implementation. Opo, kaya ko po kasi naitanong, 3 taon lang ang termino ng mga LGU. Kung yung gobernador, ang trust, return on investment, kikita sa mga kontrata at pagbili ng gamot at iba pa, maiiwanan naman po ang mamamayan, Dr. Domingo. Opo, sa ngayon po kung sinabi nyo, ang isang kinatatakot namin dyan, yung effect ng politika ng pagpapalit-palit. Ang nakikitang solution ngayon sa level po ng gobernador, meron pong council na malaki ang representation ng bawat segment ng society. Ito po ang gagawa ng pulisya, ito po rin ang gagawa ng programa ng pagdi-deliver ng health services. Sa makatwid po, sa tingin ko, kahit magbago yung governor, kung yung konseho na naatasang gumawa nito nahandoon, hindi niya basta mababago yung nadesisyonan na nila. Opo. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you, Secretary Harry. Thank you, Melo, and thank you for the lunch again. Yes, balik tayo kay Yusek Rocky, please. Yes, Secretary, tanong ni John Punsala ng ABS-CBN. Yung una po niyang tanong ay nasagot niya na about the VFA. Ang second question niya, the DILG said only 1 in 3 Metro Manila residents are willing to get COVID-19 shots. Aside from info drives, how will the government boost the public's vaccine confidence? When will the President announce whether or not he will get vaccinated in public? I think I've already answered that po. Asked and answered, no? Okay. A question from Maricel Halili ng TV5. Na halos nasagot niyo na rin po, Secretary, pero sabi niya dito, Metro Manila mayors are not in favor of the reopening of cinemas. They said there is no ventilation, so it is more risky. What is the response of IATF to this? Asked and answered na po. Consultations until end of February, and we will see po if they can come up with guidelines. DCXL. Pulso ng
Alright, nasagot naman pala lahat yung mga tanong ng ating mga kasama sa media. So, suspendido muna at magsasagawa ng consultation, no, ang IATF kaugnay nga rito mga kasama sa pagpayag ng pagbubukas ng mga sinehan. Sabi ko nga, magandang ano po yan, balita, yung pag-open ng ilang mga establishmento pa, yung ibang mga sektor, yung iba pa. Kasi ito ay makakadagdag ng kabuhayan, maibabalik yung kabuhayan. Hindi lang po ng mismo mga operators, yung mga may-ari, kung hindi, nagkaragdagang kabuhayan sa ating mga kababayan na nawala ng trabaho. But then, they have to kailangan talagang pagplanuhin na mabuti yan pa rin, Ray, di ba? Especially sa sinehan. Opo. Kasi sa sinehan, yung industriya ng entertainment talagang sobrang naapektuhan dahil nga rito. So, posible by March 1. Kaya nga, dadaan muna sa consultation. But anyway, mga kasama, at habang hinihintay din yung bakuna na napakababa, no, yung sinasabi sa survey ng mga Pilipino, especially dito sa Metro Manila, na gusto magpabakuna, pero napakahalaga po yan ang bakuna. Ano ho ba ang gusto ninyo? Bakuna o COVID? Ganun lang yan Ang bakuna para hindi ho kayo magka-COVID at tayo pa'y makakabalik na sa normal. So habang hinihintay ang bakuna, dapat palakasin muna ang ating resistensya. Yan ang importante. Dapat mayroon ho tayong tinetake dyan na proteksyon sa iba't ibang mga virus at palakasin ang ating immune system. At isa dyan sa pwede nyo pong gawin, dapat uminom po tayo ng mabisang herbal capsule. Okay, food supplement mga kasama na may taglay na antioxidant at may anti-tumor properties pa. Ito po yung Xanton Plus Herbal Capsule. Makakatulong po itong iwasan tubuan ng bukol ng ating katawan. Ang Xanton Plus Herbal Capsule mga kasama. Mabibili po ito sa mga butika. At ngayon ay available na po sa Southstar Drugstore at sa The Generics Pharmacy ang Xanton Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din po yan ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at napaka-epektibo. Bumili ng Mighty C at Xanton Plus Herbal Capsule. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede kayo mag-text o tumawag sa 0927-519-2267 at hanapin si Pareng Kiko o pumunta ng personal para bumili sa Dzxl 4th floor Guadalupe Commercial Complex at sa Makati tapat lang ng MRT Guadalupe. Samantala mga kasama, doon sa mga mahilig sa kape pero nangangamba baka maapektuhan ang kanilang kalusugan, abay narito na po ang Nature Soya Coffee. Napatunayan ng mga eksperto makakatulong patibayin ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Nature Soya Coffee may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makakatulong balansahin ang testosterone level ng mga kalalakihan at para maiwasan din ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan at mabibili po sa mga butika. Ako, bago ho kayo, ako dito sa stasyon, bago sumalang, abay nag-iisang tasa muna ako ng Nature Soya Coffee. Opo, para talagang magiging malakas ang aking resistensya at magiging energetic sa pagpoprograma. Samantala mga kasama, kung hanap mo ay supplement na all-in-one, yung food supplement ba na epektibo ang hinahanap mo na pwede sa mga may diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit, abay nandito na ang solusyon. Xanton Plus Gold. Ang Xanton Plus Gold po may mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Dahil ito po ay may extracted na ampalaya, malunggay, mangosteen, garlic at spirulina. Kaya bumili na sa mga suking butika ng Xanton Plus o magpunta sa inyong DCXL 558 Radyo Trabaho, 4th floor, Guadalupe Commercial Complex, EDSA, Makati. DCXL. Pulso ng Metro! Na bueno mga kasama, susunod na ang Tinig ng Pag-asa. Dito lamang yan sa DCXL 558. Ang inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino, para sa Pulso ng Metro. DCXL. Pulso ng